Umagang kay ganda, Pilipinas. Good day everyone. Good morning to all beautiful people around the world. Muli po, maraming salamat Lord God sa biyaya ng buhay sa araw na ito. Special shoutout po sa mga bagong kaibigan, viewers at subscriber. Sa mga bago pa po lamang, paki-subscribe na rin at paki-click ng bell para sa next simple video natin regarding Philippine and international banknotes at coins. Special shoutout po sa ating mga OFW, sa ating mga frontliners all over the world. Pagpalain at ingatan nawa kayo ni Lord sa mga kabayanihang ginagawa ninyo para sa bayan, para sa kabubuti ng inyong mga pamilya. Mabuhay po kayo, ilayo kayo po sa lahat ng panganib, sa mabibigat na suliranin at mabibigat na karamdaman, lalo na po sa inaharap natin COVID-19. Ingat po tayo. Ito na naman po ang inyong Bicolanong Mendoren, yung bagitong coins collector na nagsasabing ang barya ay pahalagahan dahil ito ay may makasaysayan at ito ay pinagkatiwala lamang sa atin ng Diyos. Ito po yung collection ko kaninang umaga. 1 peso 2014, 1 peso again 2004, bitin na naman, walang kulang ng isa para sa 2005. Bagong coins po, 1 peso Serizal 2018, 2018 uli. 5 piso po, bagong barya 2018. Old coin 5 peso 2005, 2012. Puro common coins po ito mga nandito ngayon. 1996 with mint mark, 5 peso bagong barya. 2018 again. Next 2018 po ulit, 5 piso old coin 2005, 2005 again. 1 peso coin 2015, 2018, 2011, 2014, 10 piso old coin 2001, 2015, 2014, 2011, 2011 po, 2013, 1 peso, 2018, bagong barya. Last po ang mahiwagang kawalito, the magic kawalito. Mag-unboxing po tayo. Ito po ay dumating kahapon. Ito po yung order kong barya. Panoorin po natin. Kahapon lang po, madami po itong order ko. Hindi ko matandaan kung ano itong isang ito. Ito po. 3 piraso. 10 sentimo. Japanese government coin. Hindi ko po alam kung ano itong nasa likod na ito o harap. Ito po yata ang harapan niya na may nakatitik na titik na hapon. 3 piraso po itong dumating. Ito po ang isa. Ito po ang kauna-unahang kong coins na galing sa
Lazada in order ko. Japanese government po ito. Ito yata yung pinaka bahay ng Pangulo ng Hapon. So, yun lamang po. Ito po ang kanyang age. Ganda po ng coin nila. Mamaya po i-research ko po ito dahil hindi ko alam po yung mga nakatitik. So, yun lamang po. 3 piraso po siya. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood. Sana nagustuhan ninyo ang aking na-share. Muli po, maraming salamat po sa inyong panonood. Muli po, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell para sa mga susunod nating video. Maraming salamat po. Manatili nawa ang kapayapaan, pagmamahalan, pagkakaunawaan sa ating buong pamilya, kapayapaan sa ating barangay, sa ating bayan, sa ating bansang Pilipinas, higit sa lahat kapayapaan sa buong daigdig. Bago po tayo magtapos, special shout out po sa ating mga YouTubers, vloggers, sa ating mga coins collectors group. Sister Today's Cherry, Shirley Bato, Asar Disina, Simple Lutlot, Science Twin TV, Sister Lorena Villaflor, Miles Ilonga, MJ1 Vlog, Filipina Central Pen and USA, Screen Greta from Germany, Bolana from Norway, Natin Vlog from USA, Bossing Swan Lemon, Bossing Guapo Money Collector, isang tao na may 2 channel, Bro Ronald Albuena, Collector Speak, Florabel Cubio, Coins TV, Dong Kamiling, Rich Collection, Bro Ralph Ritro, PH Collection, Spoken Dollar Silver Dot International from Netherlands, Spoken Taglis, Coins Junkie from Australia, Philippines Coins TV from Korea, ingat ka dyan bossing, OFW Coins Collector from Kuwait, ingat kayo dyan, Cruise Collection from Dubai, Saudi Boy TV, CNS Vlog PH, Adel Alanis from London, Numismatis Sam, Pascal and Glenn from UK and Singapore, Ana Bumay from Indonesia, Ray Christopher from Jeddah, Barlis and Family, and Ahero from Qatar, Dito Salvador from Dubai. Special shoutout sa iyo, Coins Po, GK Food Trip, and special shoutout to Ma Jinky Montemayor. Mamaya pong alas 9 ng umaga ay may LS po siya. Sana ay punta tayo doon mamaya para makapangisda tayo. Special shoutout sa iyo muli, Ma Jinky Montemayor. Muli po, God bless sa ating lahat.